Matagumpay na naidaos nitong Biyernes, Mayo 30, ang Albay Grand Santa Cruzan. Higit pa sa isang relihiyosong pagdiriwang, ito ay nagpakita ng kagandahan, pagkakaisa at pagkilala sa mga kababaihan at mga nakatatanda ng lalawigan. Ilan sa mga bumida sa ingrandeng prosesyon ang centenarian na si Lolo Marcelino Rico ng Purok 7 Barangay Lakag, Daraga, Albay. Para sa anak nitong si Imelda, isang karangalan na mapabilang ang kanilang ama sa ganitong pagdiriwang. Dakuloon kong pasalamat na siya po ang napili sa ining okasyon. Dakuloon kong salamat. Ito rin daw ang kauna-unahang pagkakataon na napili bilang reyna ng Santa Cruzan ang may bahay ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na si Nazrin. Aniya, ang pagpapaunlak sa ganitong imbitasyon ay hindi lang isang karangalan dahil pagpapakita niya rin ito ng suporta at pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng bansa. The experience was, paano ko ba masasabi, parang very humbling, very sincere yung mga tao welcoming me, though kahit nga po hindi po ako isang Kristiyano, hindi ako isang Katoliko, but they felt na hindi naman para lang to sa mga Kristiyano and Katoliko lang, but as long as I believe that we believe in one God, I think it is a manifestation that we should respect the culture of others. Kang aking pasanakaya kami, di na kami nagdakula sa Bicol, and we have so many friends na Katoliko. And ever since we respected the beliefs of the Catholics, and one of those reasons siguro kung natapo ako, nag-iyo po kay Governor Glenda Bongao. And magmahon man, so pag-welcome sa kuya ka mga kaakian, lalong-lalo na sa mga kids, mga taga Legazpi, for seeing me to be part of the Santa Cruzan as Reyna Siya. Naimbitahan din na maging Constantino si Raver Cruz. Matyagang nag-abang sa prosesyon ang pamilya Pacardo ng Cabaangan, Legazpi City na first time na makapanood ng Santa Cruzan. Thank you na mayroon tayong ganito, tapos sana improve para sa tourism din. Tapos every year sana mayroon dito pag-uwi namin every year. Ayon kay Albay Governor Glenda Bongao, ang Santa Cruzan ay hindi lamang isang relihiyosong pagdiriwang kundi isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino na nag-uugnay sa mga tao sa kanilang pananampalataya at tradisyon. Halo, masaya na malungkot. Masaya kasi once again, successful na naman ulit. Ang daming tao from the Rizal Street, pagdaan dyan sa Peñaranda Park, talagang ang daming tao. Malungkot because ito na yung aking huling Santa Cruzan as a part of the provincial government of Albay. Pero napakagandang pabaon na bilang last na Santa Cruzan mo, nandyan yung mga Sangguniang Panlalawigan family, yung mga kapamilya natin dito sa provincial government of Albay. And the best talaga yung mga reynas natin na mga public servants, hindi tayo biligo. And of course, our beauty queens, lalong-lalo na yung dalawang centenarians natin na talaga naman naglalakad pa sila. So talagang napakalaking parang magandang symbol to para sa Santa Cruzan ng Albay. Ito ang ikatlong taon ng Albay Grand Santa Cruzan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.